busy na. Pero karon paabot lang gihapon. Wala sa mahuman. Wala sa makarecover. Wala sa manormal. Nakapunta na. Okay na. isa sa mga lugar nga di na ko makalimtan. What is up? It's Floyd here, your Bolano. Sumoto ang video sa Bamboo, which is ako lang mga short clip nga na-save sa laptop. So I make a short video to remind nga since 2008 diri ko nagsugod. So wala lang, share lang ako. Mostly sa mga taga Bamboo nga kauban ako before staff. So natakaroon sa Majaz. Since diri ko nag-start before since 2008, wala lang. Para mag-exercise since wala pa mo be positive na lang exercise para mawala sa toxin sa lawas. Siya nag-adjust, medyo nalibutan siya ng tubig, more on 231 square feet water. Paingon dito nga side sa Pikas. Nay pa lang isa nga medyo dili kayo kapoy, ako na siyang joggingan patuyo pa dito sa Pikas na side. Takes nga mga wala ko siya og mga 1.5 hour, pero pag joggingan gyud siya makuha na ni mo 1 hour. Before 2008 diri man ko sa unang trabaho, so pag day off na ko maabot ko diri sa una mag-exercise. Wala lang, nindot mo siya lugar para exercisean niya. Muna siya ka og mawala ang imong homesick since diri ka magbaktas-baktas. Nice siya. Or good. Since gusto ko para sa mga bata na siya nice yung fountain siya. Andere. Wala, gusto ko mag-boating.
One eternity later.